Hi guys, good morning. So this is Skin Observer. So nagbabalik na naman ako. So today's video, magluluto ako ng adobong puti. So bakit nga ba siya tinawag na adobong puti? Kasi yung adobong puti, hindi kami gumagamit ng toyo. Sa pangkaraniwang adobo, tayo ay gumagamit ng toyo. So ginagawa namin yung prosesong ito kasi ang mas humahaba yung buhay. Yung adobong puti na ito ay iniimbak namin sa garapon at pwede siyang tumagal ng 1 taon, 6 na buwan. Depende po kung hindi siya mahahaluan ng ibang halimbawa kanin, gulay, ganon. So, tatagal siya kasi lulutuin sa suka at saka asin. So, yun yung technique nun, kaya siya humahaba yung buhay at saka yung taba lumalabas, yung taba, yung mantika, yun yung nagsisilbing preservatives na din. So ngayon, nag-request ang asawa ko na magluto ako ng adobong puti kasi favorite niya yon. So, tara samahan niyo ako! Igisa ang sibuyas at bawang. So kapag mapula na, ilagay na yung karning baboy. Mas magandang piliin yung parte na may taba-taba at may laman. Tulad ng liempo, pork belly. Hayaan lang natin na mamula yung karne at mag-ingat po tayo kasi pumuputok yung mga taba-taba. Ako nilagyan ko din ng pork chop, yung walang taba. Kasi yung asawa ko, hindi siya pwede yung may taba kasi high blood siya. Ayan na siya kapag lumabas na yung mantika, nakalabas na yung mantika. Lalagyan na natin ng tubig. Ayan. Tapos, papalambutin lang natin. So, lagyan natin ito. Black pepper. Ayan na, madaming-madami para maanghang siya, masarap. So, lagyan natin ito.
na siya, yung ano, natutunaw siya. Ayan, yung sasakyan. Ah! Ayan. Tayo maglaro. Actually, ini-enjoy ko pa na dito lang muna ako sa bahay. Ayan, sobrang lamig. Uy, Diyos ko po. Akala ko sobrang dami ng snow dito. Kaya bumili pa ako ng gloves. Ayan na! Akala ko makakita ko ng ganito kadaming snow. Bumili pa ako ng yung sobrang kapag talaga na gloves. Ayan, nakamanita yung kamay ka. So, ito na yung snow natin. Ito na siya, oh. Kunti lang. Kunti lang naman yung snow. Pero pero iba yung feeling na naka-experience ng ganito. In-expect ko lang na sobrang dami, yun pala konti. Pero kahit konti lang, salamat na din. Salamat na din sa snow. Ayan yung sasakyan, cover na ng snow. Nakapaglaro na si Inday. So ayan, kung makikita nyo, yung buong paligid ay snow na siya.